Ipinatupad ng bagong administrasyon sa bayan po ng Umingan ang pagbabawal sa epal o paglalagay ng sariling pagkakakilanlan o disenyo sa mga pampublikong dokumento tulad ng permit. Pinagtibay ito sa kauna-unahang kautusan ng bagong halal na alkalde sa bayan. Base dito, tanging official seal at katagang Municipality of Umingan lamang ang makikita sa mga bagong iniisyong dokumento mula sa lokal na pamahalaan at mga ari-arian na pinupondohan nito. Gita man ng alkalde na hindi ito maaaring alisin ang kanyang pangalan sa mga dokumento upang mapatunayan ang pagiging legal nito kalakip ng kanyang pirma. Kaugnay nito, isinabay na rin ng ilang residente ang iba pa nilang hangad na maaksyonan ng bagong administrasyon tulad ng paglalagay ng CCTV sa palengke, disenteng loading at unloading station at pagtutok sa regulasyon sa operasyon ng mga poultry sa bayan. IFM News. IFM News. IFM.